Kasabay ng pagdami ng mga nababakunahan kontra COVID-19, ang patuloy na pagbaba ng bilang ng active cases sa siyudad San Fernando, Pampanga. Nakita ang pagbaba sa datos ng infeksyon noong nakaraang buwan at sa unang 2 linggo ng Nobyembre. Ayon kay Dr. Carlos Mercado, City Health Officer in Charge, bumaba ang COVID-19 cases sa pangkalahatan. Kung dati ay double digits ang new cases, ngayon, nasa 5 hanggang 6 na lang ang average ng bagong kaso sa nakalipas na 2 linggo. Dagdag pa ni Mercado, 16 na barangay na rin sa syudad ang walang aktibong kaso. Kabilang dito ang Barangay Baliti, Del Pilar, Del Rosario, De La Paz Norte, Lourdes, Magliman, Maimpis, Pandaras, Panipuan, Pulong-Bulu, Quebiawan, San Felipe, San Isidro, San Juan, Santa Teresita at Santo Rosario. Naniniwala si Dr. Mercado na ang malawakang vaccination rollout ang dahilan ng pagbaba ng COVID-19 cases sa syudad. Malaking tulong daw ang vaccination program dahil nagkaroon ng immunity ang mga Fernandino at Fernandina. Nakiusap din sa merkado sa mga hindi pa vaccinated na magpabakuna na upang makamit kagyat ang herd immunity. As of November 12, 2021, higit 142,000 individuals na ang fully vaccinated sa syudad. 61.7% na ito ng kabuuang eligible population, habang 79% o higit 191,000 Fernandinos na ang nakatanggap ng kanilang first dose. Target daw ng CHO na mabigyan ng first dose ang 100% ng vaccine-eligible population bago matapos ang taon. Habang patuloy ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa syudad, hinimok pa rin ng merkado ang publiko na sumunod sa minimum health standards upang maiwasan ang virus transmission lalo na sa mga batang hindi pa bakunado. Dagdag pa niya, patuloy ang kanilang pagmomonitor, lalo pat nagkakaroon na ng pagluwag sa restrictions ang national government. Posible raw dumoble muli ang bilang ng mga naitatalang bagong kaso sa unang linggo ng Disyembre dahil dito. Nananawagan din sa merkado sa mga magulang na iwasang dalhin sa mga matataong lugar at enclosed spaces gaya ng malls ang mga bata. Kung magtutungo naman sa mga parke at iba pang open spaces, tiyakin na laging nakasuot ng tama ang kanilang face mask. Dapat daw isipin na hindi pa bakunado ang mga bata at maaari pa ring mahawa ng COVID sa kanilang paglabas-labas. Samantala, as of November 18, 52 na aktibong kaso ng COVID-19 ang binabantayan sa siyudad San Fernando. Higit 10,000 ang mga gumaling na, habang 324 naman ang bilang ng mga nasawi. Angelica Cara, CLTV News.